yan, Para oh. mas maano pre, para mas mapasara mas maano, mas magaling din. Marami videoan, marami Hoy, video. sir! Huwag niyo gumogin! Dito. Dito tayo, Lord. Dito ako. Dito ako. Bubutok na! Huwag muna yung sukay sa muna yung... Game rules. Game rules. So, ito ba yung... Handa na kami. Pwede naman nakaupo na lang. Ibang pang na ito. Pwede naman nakaupo. Okay guys, pwede naman nakaupo na lang. Pwede nakaupo. Hindi. Hoy! Sa gilid niyo, minsan yan. Putukan. Okay, step 1, lagyan ng baking soda. Lagyan ng baking soda pre, puno. Doon pala yun. Diba yung atin? Stephanie. Sir, okay na to? Punutan mo. Dito tayo, Lord. Mas magaling si Elijah. O, di nakita ng iba po. Huwag mo utang, huwag ka lumapit. Ano mo yan? Ang ina, puto. Dito ko na lang pre oh. Gago, putukan. Guys, wait na. Gay, Elijah! Ipasok mo pa. Nangina mo. Pasok. Gay! Kaya pa ba? Kasya yan. Hoy, Stephanie, dito ka na. Paperamin ka namin. Grabe, punong-puno yan ah. Ano, may pumutok na putok. Pumutok na! Okay, yung isa lang yun din. Lagyan mo din, lagyan mo. Expert videographer. Ilapitan. Expert videographer. Ayoko kami nga. Pipengi pa nga ako eh. Puno. Kasi puno eh. Gago, huwag ka masyado lumapit. Baka pag pumutok yan, putang ina mo. Expert videographer. Mas malayo yung mararating kung mas malakas. Hoy! Tama! Marami Marami engineer. Step number 2, kung saan ang dati Gunting! Pero gunting! So yung Subo na lang. Yan, ganyan. Yan. Silver Swan. Gunting bubusan ka lang! Bunga mo na. Sabay. Excited to. May isa pa ako eh! Sa totoo, pa mo ulo. 1, wala pa. Uy, gago, huwag malapit yung One. pag pumutok ka. 2, 3. Nakita ko ulan natin ngayon. Adobong to. Okay, group 1 mauna. Oh, group 1. 1, go boss! Oy, ulo mo rin! Ay no! Ilang putong na! Okay, palabasin mo pa! Okay, go! Palabasin mo pa daw. Ito pa! Tapa. Palabasin mo, Elijah! Ayan. Ay, ang puti! Roy, yung mga baw! Roxanne! Ay, nag-overload. Ay! Napinanis tayo. Ito pre. Boost mo lahat. Last group. Stephanie! Alam mo, boss. Ilan? Kaya ba yan? Kaya ba? Ayun si Stephanie! Grupo niya yun eh! Steph! I-boost mo agad. Boost mo agad. Lahat. Sige, lahat. Asim mo. Ba't sa kanila ganun yung pagkakaano? Okay.